Hey, what's up mga ka-adventure? Hanap nyo ba ay buy one take one store na bukas 24 oras na kung saan mura at sulit ang lahat ng mga bilihin? Baka andito na ang mga hinahanap mo kaya ito inyong panoorin. Sino mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Ria Tantay Buy One Take One Store. Located at Tibag, West Santa Barbara, Pangasinan. Malapit sa may 7-Eleven. Malapit din sa planta ng Ginebra. Katapatan lamang ng Prime Pharmacy. Kahilira lamang ng mga nagbibinta ng talipapa. Kaya tara mga ka-adventure, samahan nyo ko at ating pasukin. Pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, agad-agad bumungad sa atin mga ka-adventure ang napakaraming grocery item. Pangbenta, pangtindahan, pangnegosyo or pang personal use. Napakarami dito. At heto ang pinagmamalaki ng Ria Tantay Store. Napakarami ng kanilang mga selected items na naka-buy one take one dito na pwede mong pagpipilian. Tulad ng mga cookies, kape, mga inkan o dilata, mga noodles, personal care, grocery items, chocolate, soft drinks at napakarami pang iba. Halos lahat na nga ng hinahanap mo mga ka-adventure ay andito na. Kaya tara na dito sa may Ria Tantay Store. Hi ma'am, anong pangalan niyo po? Ako si Rhea Tantay from Tantay Store, 24 hours store. Saan po kayo matatagpuan, madam? Dito lang kami sa Tibag West, Santa Barbara. Malapit po kami sa Ginebra, San Miguel at saka 7-Eleven. Nasa tapat din kami ng building kaya hindi kami mahirap hanapin. Yun. Ma'am, ano po yung mga pwede nilang mabili dito? Balita ko, napakadami yung promo and sales and buy one take one dito. Oo, lahat ng mga kailangan nyo sa pang-araw-araw andito na po. Meron tayong mga groceries, meron tayong mga pangregalo, pang Noche Buena, may buy one take one, bundling at saka walang tanggalan ng free sa Tantay Store. At saka meron din tayong mga gamit, mga churabats, mga cabinets, marami yan, mga pang school supplies at sa araw-araw na kailangan nyo, andito lahat yan sa Wow. Tantay Store. May bigas, may mga tubig. Parang pinagsama-sama nyo na Oo, dito. parang Parang one-stop shop. O, 24 Wow. hours pa tayo, kaya kahit anong oras nyo kailangan ang mga bagay-bagay at ano yung kailangan nyo, open kami 24 hours. Wow, grabe. 24 oras open. Yayain nyo na sila dito, madam. Tugod na guys, at saka manood po kayo ng bonggang Christmas sale namin sa December 21, 12 noon. At saka mararating pa siguro ang hapon yan hanggang gabi dahil bonggang pasabog sale tayo. At saka bisita lang kayo dito, malapit lang kami sa Ginebra, San Miguel kaya hindi mahirap hanapin. Yun, maraming salamat po. Bukod nga sa mga binibinta nilang iba't ibang items dito mga ka-adventure, mayroon rin silang panindang yelo dito na sobrang dami. Tignan nyo naman. Ay grabe mga ka-adventure, napakarami ng kanilang mga bintang yelo dito. Tingnan nyo naman yung kanilang mga refrigerator. Sobrang dami. Kaya kung naghahanap ka ng yelo, laging available dito. Mga laruang pambata, marami rin dito. Kaya ano pa nga bang hinihintay nyo mga ka-adventure? Sugod na mayo na rin kayo rito. Dahil swak na swak, sulit. At pasok sa inyong mga budget ang kanilang mga paninda rito. Pang regalo, pang Noche Buena package, ba ang hinahanap mo? Tara na dito. Kaya naman mga ka-adventure, namili na rin tayo ng ating mga pangailangan sa bahay. Huwag kayong mag-alala mga ka-adventure dahil napakalayo pa yung kanilang expiration date dito. May 2027 at 2028 pa. Sa mga nagtatanong kung magkakano yung kanilang mga paninda dito, dumayo na lang kayo dito para malaman nyo. Ay sinasabi ko sa inyo, makakamura at makakatipid kayo rito. Dito sa may Ria Tantay Store, buy one take one, open 24 oras. For any inquiries mga ka-adventure, pwede nyo silang i-message sa kanilang Facebook page na Ria Tantay.